Magandang umaga mga ka-vlogs, kumusta? Ito at Thursday morning, meron tayong meeting ng alas 8. So punta tayo agad para mag-login sa Zoom meeting. Yan. Kasi pag-uusapan yung paglipat namin, pag-alis pala namin ng dun sa opisina. Parang mag-work from home na kami. Tapos yung mga parts namin nasa na lang, nasa storage locker. Yan, so nakapag rent na kami ng storage locker. Meron ng combination lock. And then doon na kami kukuha ng mga parts. Tapos yung shipper ilalagay na lang directly dun sa storage locker. Yan. Tapos yun, maglilinis na kami at the end of this month, August. Kailangan wala ng mga gamit dun sa opisina, sa warehouse. Yan. There's a big lineup. There's a guy in the wheelchair that's going through the drive-thru. So I don't know what's up with that. So I'm just gonna pick it up here in the front counter. Hello. Hi, I just thought I pick it up here because there was no lineup in the. We went to the apparently is a mobile order and drive-through standing at the counter. I'm picking it up this one because the drive-through was a big lineup, so I'm gonna get late. Is that for Robert? Yeah, Robert. I got it. Yeah, thank you. Okay, bye-bye. Bye-bye. Lunch is over. You're just gonna hang out there? Huh? Okay. Alright, making... Okay. You hear that? You hear the bird? Go get him! Go get him! Ano dito? Fire truck. Yan mga ka-vlogs, nag-email ako sa ano namin, sa manager na yung Motus, MOTUS ay hindi nagre-record pala ng mileage habang nagsiservice call ako, no? So 2 days walang record. So sabi niya i-manual update ko daw, pero tinatry ko, ayaw eh. Ngayon, August 16, 0. Today, August 17, 0. Hindi nag-work. Yan, so can't trust technology sometimes. So good morning mga ka-vlogs. It's Friday. Yay yay. Yan, at punta tayo ngayon sa Nuku Lake, mga about 40 minutes away. Nuku Lake Elementary School. Ayan, may mga abo, amoy usok kasi nga doon sa Northwest Territories in-evacuate na yung mga tao ron, no? So hopefully it won't go here sa North British Columbia.
yung fire. Like nagpunta ako ng isang araw sa Fort St. James at parang medyo ano nga doon, muntik na akong bumalik. Kasi nga habang nagdodrive ako parang naamoy ko yung usok, tsaka medyo sa harap is mausok talaga, no? So it's been a smoky summer, but it's nice na hindi tayo naapektuhan masyado dito sa Prince George. So hopefully yung mga taong naapektuhan, we'll pray for them, at saka gabayan tayo ng ating Panginoon. Yan maambon mga ka-vlogs. Okay naman yan para sa forest fire. Sana mawala na yung mga usok. Ayan, 80 lang tayo dito. Ito yung foothills road. Pababa ng pababa. Ay mga ka-vlogs, it's after lunch. It's almost half a day finished. Ayan, oh. Excited na ako for the weekend. Friday. Pero yan na naman, cycle lang naman to eh. Pag Friday, masaya. Pag Saturday, mas masaya. Pag Sunday, ayan na naman, Monday comes. Naku! Yan lang ano, parang cycle lang. Umiikot lang ang mundo sa ganito dito sa Canada. Yan mga ka-vlogs, dito tayo sa warehouse / office. Nagprint tayo ng ating inventory sheet, tapos count natin, tapos ilipat natin sa locker. Ito ang aking inventory sheet. Vlogs, gagawin kong isang page na lang siguro, kasi isa-isa mo pang every 3 months nag-inventory kami or quarterly ba. So masyadong matrabaho minsan. Yan. Yung mga vlogs, dito lang tayo sa Friday afternoon, nagbibilang ng mga parts. Kailangan kasi nasa stats mo rin yan, accuracy kasama sa stats mo. Sa every month may stats ka na kung nami-meet mo yung quota. So pagka hindi mo nami-meet isa ka sa mga kasama sa mga hit list, right? Pagka yung quota mo ay hindi mo nami-meet, kasi yun ang importante sa kumpanya. Kailangan may numbers, yun ang kanilang basihan. Ayun. Yan mga ka-vlogs, tapos ang araw natin 4:45 PM. Yan, nag-move kami ng desk papunta sa storage. So yun, at nagmadali na umuwi. Pagka ganitong Friday, di na makahintay makauwi mga tao. So yun, ayos. So sa ating mga papunta pa lang at saka mga parating at saka sa mga nandito na, pakikisama at sakay lang sa mga ibang lahi, because multicultural ang Canada. So hindi mo sometimes, pag napapairal yung
sama ng loob, ganyan, no? Walang mangyayari sa atin. So relax and chill lang. At alam ko naman mga Pinoy very magaling makisama, right? So have a good day, have a good afternoon, have a good evening. Sa mga hindi pa naka-subscribe, please don't forget to like and comment and share, and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga videos. See you later.